Gana nga sa atin. Tama ka ninyo, dali. Magpakilala. First lap, ano? Football ka rin. Okay. Saan na dahil? Maliit? Sabi ko lang, tingnan mo. Pinagka mo yan? Outside. Outside. Outside siya. Sorry. Out. Wala ka pa. Ay, matang ka din. Boy, ano nimo to?
Sabihin na lang. Uy ka na? Ah, sige. Paalam. Anong pangalan niya? Magpapaalam tayo. Jade. Ah, magpapaalam na daw si Jade. Guys, si Jade po magpapaalam. Ah! Yun pala. Court number 2, Nor, Justin, Neil, and James. Nor, James, Neil, and Justin. Court 2. Hindi ko naman kayala yun. Hindi ko naman. Ngayon din alam ko kayo sila malaman. Hindi ko nakagalan ako yung dyan. Oo. Hindi nga may rapido. Dapat. Tanggal. Wala pa pala kayong ano, women. No.
Request na lang po.